walang competition, good earnings, ayan si GMA7. Pero bakit bumagsak? Tinan natin sa video nito. Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to our YouTube channel. Please subscribe and let's start our discussion. Okay guys, umpisa muna natin sa fundamentals. Actually, yung tinitingnan namin disclosure, no, shout out sa Trading with Magnum Group. No, napansin ni Sir Magnum bumaba yung book value per share. So, it might have an effect, no, sa mga investors out there, pati yung retained earnings, no, bumagsak din. Okay? So, kung titingnan natin, no, syempre as a technical analysis guy, no, pero nag-aaral na rin tayo ng funda, especially if you will be merging your system to Mark Minervini's system, di ba? So, ang lagi niyang tinitingnan with it come to earnings is yung which in comes to fundamentals is yung earnings, no? Kung titingnan natin, the reason why na isa sa mga dahilan na umangat ito maliban sa catalyst na wala na sa ABS-CBN and yung potential na earnings from the upcoming election is mapupunta sa kanya is the growth in earnings. Na, tingnan natin guys ha. Kung titingnan natin, dito. Yun. First quarter, negative siya. Then, patatin ng second quarter is 29%, then third quarter, 199%, and the last draw of that parabolic run is the 245%. So, nakita nyo, unti-unti umaangat. At kung titingnan natin yung annual earnings from 2020 to 2019, at ayaw nyo na pumunta doon, no? magkakadikit eh, no? Dapat meron dito si investor na hindi, ano eh, titingnan na hindi magkakadikit eh. Ayun. Ayun, is tumaas din siya ng sobra. So, isa yun sa mga parameters in the trending market. No? Kung baka malaman ko sino yung outperforming or potential bagger. But, kung titinan nyo, no, from first quarter, that 245% is biglang bumagsak to 100%. Earnings pa rin, but the earnings decline. So, some of the funda tech out there, ayaw nila to. Okay? So, isa yun sa mga reason on the fundamental side kung bakit siya bumagsak. And, sa technical side, yan, dyan tayo medyo okay, no? Medyo confident ako sa magiging analysis ko. Is sa totoo lang, nauntog na siya dito sa resistance area niya. Okay, yan. So, from its EMA 50 bounce, no? Umangat na rin siya ng 25% in a market that is not doing well even though nagkaroon ng 2-day bounce, no? So, usually, nagkakaroon talaga ng untog, no? Once it approaches that resistance line. Unlike yung mga November, December, January, lahat tayo nagkakasayaan. Dito, medyo cautious ang mga traders. No? Pag nakita nila pupunta sa resistance, uy, mag-sell muna tayo to take profit. Okay? So, gaya ng thinking ngayon. So, ang tanong dyan, no, syempre, kailan na susunod nating buy? Okay, ito. Actually ako guys, isa ko sa mga nag-sell on string. Kala ko, sell on string to eh. No, meron ako nito, di ba? May mga nagsisell on string tayo dito. Nung bumagsak, nabutas yung EMA 50, nag-sell on stack tayo dito, no? We thought na magkakaroon ng consolidation first before going up. Pero anong nangyari hindi, no? Nagtuloy-tuloy. So that is the reason why, syempre, di ko siya sabi, dapat ganun ang mangyari, no? Pero syempre, napapagod din, no? Kailangan din mag-take profit yung mga taong nandito at around 20% gain. So ang gagawin nila dyan, mag-take profit, then magre-enter ulit dahil meron pa tong catalyst, no? Even that earnings catalyst is nag-decline, no? So, di pa rin natin maisasantabi na sila na lang, no? Yung malakas na network na listed pa dito sa PSE na magkakaroon ng chunk of the earnings in the upcoming advertisement of the elections. Okay? Yan. Pwede natin sabihin, uy, online na, no? Online na ang lahat. Pero alam nyo guys, no? Syempre tayo, no, na mahilig mag YouTube kaya kayo nanonood ngayon dito or yung mga techie is sasabihin natin yon. Pero kung titingnan natin yung poll, no, kung titingnan natin yung survey, mas marami pa rin talaga na manonood ng TV. Okay? Kaya doon pa rin talaga sila magpopondo ng kanilang advertisement. Sa totoo lang, no? Maliban na lang kung sa susunod na election ang manalo ay dahil ang ginawa niya puro online ads. No, yun, masasabi na natin na we are in a online era. Pero ngayon talaga, no, nandun pa rin talaga yung advertisement na ilalagay nila sa TV. And GMA7 will be one of the major, no, na kukuha ng earnings doon. And
No, titingnan muna natin for in the first place kung mag-hold ito. Okay, yan. Siyempre, ano to, no? Dark cloud cover ba tawag dito? No? Hindi masyado familiar sa mga tawag ng patterns. Pero yung price action, naiintindihan natin na nagkaroon ng sell-off. Okay, ang tanong kung magtutuloy na lang ba siya. So, tinan muna natin, no? In the first place, kung magkakaroon dito at that 13 pesos area, kasi nakikita natin siya ng support. Pag nabutas siya, we may revisit its dynamic support, which is the EMA 50, napansin niyo ba? Okay? So, kung mahilig kayo dito, you know, was it near or it approaches that EMA 50, no, nagkakaroon ng bounce, so dyan tayo titingin, no, if ever. Yan. So, ngayon, dahil hindi pa na double tap siya, so usually nagkakaroon ng pullback yan. Hindi lang natin alam kung mag-golden 13 or EMA 50. So doon tayo mag-aabang for potential reversal patterns like yung nangyari dito. Okay? Yan. Yan, no? Kaya di mo tayo nagbenta dyan kasi uy, mayroon reversal, no? Pagbagsak, ganoon, hammer candle. Kung pagkocombine mo yung tatlong yan, no, hammer candle ang combination yan. Okay? So isa yun sa mga magandang ano, tagalang patterns, di ba? Then umangat, no, yan. So, Fibonacci, kala natin dyan na talaga, pero umangat pa rin. So, ngayon, nahantay din tayo ng ganyan. Okay? Huwag tayo sumalo ng falling knives kasi baka mabutas yung kamay natin, no? Kakasalo. Pahintay lang tayo. Tingnan natin kung may reversal pattern at that 30 pesos area. And ang pinapangamba ko pa ngayon is, even though na outlier siya, yung PSCI is it approaching again that resistance area, that EMA 50 resistance area na meron ng buntot na wick ko, yan, no, yung wick na yan, no. So, baka magkaroon ng sell off, syempre, no. Baka madamay bahagya, no, yung mga outliers. Pero yung mga outliers yan, tennis ball naman yan eh. Pag bumagsak man niya, magkakaroon ng pattern like yung mga hammer candle na yan na makikita natin, uy, this is time to bounce. So, yun lang, no, chill lang kayo. And kung investor ka, uulitin ko, huwag ka bibili sa mga tuktok, bili ka sa mga support like this one, no? Kung ikaw naman momentum trader, cut agad, no? Nabutas yung breakout, no? For example, nag-bet ka ng breakout diyan, momentum, then nabasag yung momentum, cut ka agad, no? Hanap pa na lang ng reversal momentum or pag nabutas ulit to all-time high, doon ka na lang ulit mag-abang. Ganun lang kasimple yung trading. You trade your signals and pahinga ka lang kung walang signals. And kung gusto niyo sumali sa ating learning community, punta lang kayo dito, ang ating magic word ay NFT because we are venturing out. Kung napapansin niyo sa mga tuwing tanghali is meron pinapost tayo about NFT. Okay, so yung consistency ng pag-upload is wina-workout pa namin but we are ready to ride it. No? Lalo maraming mga NFT games na pwede natin kahit paano pagkakita ng paunti-unti, hindi naman yung one-time big-time millionaire but magkalagay lang tayo ng asset doon and we'll see in a few days kung iyan ba ikikita. And syempre, support our sponsor of this video, The Brighter Being, for your VUL and life insurance need. Kailangan nyo rin as a trader and syempre as a person as well. Kung meron kayong comment, violent reaction, or supporting data na makakatulong sa video na ito, comment down below. But don't forget to like, share, and subscribe. Hanggang sa muli guys! Babooo!